April ng 2017 ito nangyari sa akin. Mga tatlong buwan na rin kaming naninirahan sa bagong bahay namin. Since bagong kasal pa lang naman kami ni Habi. Pinatigil niya ako sa pagtatrabaho nung nabuntis ako dahil medyo sensitive ang pagbubuntis ko. Kaya pag pumapasok siya sa trabaho, ako lang lagi ang naiiwang mag-isa sa bahay. Minsan pa nga matagal siyang makauwi kapag nag-overtime siya. One time, tumawag siya para magpaalam na magagabihan siya ng uwi dahil pinapag-OT siya ng head nila. 8pm ang sabi niya sa akin na makaka-out siya sa office. Habang naghihintay sa kanyang pag-uwi, nagsiselfon na lang ako at nakikinig ng Music. Pasado alas 8 na nang biglang bumuhos ang malakas na ulan kaya nag brown out at nagloko ang signal ng cellphone ko. Maya maya pa ay may kumatok sa pinto kaya agad ko itong pinuntahan para pagbuksan dahil baka asawa ko na yun. Nakapagtataka lang dahil nung pagbukas ko ay walang tao sa labas. Naisip ko tuloy na baka guni-guni lang ang narinig ko. Umabot na ng 10pm pero hindi pa rin dumarating ang asawa ko. Pero medyo humina na ang ulan. Tatawagan ko na nga sana siya eh, Kaso wala pa rin signal ang cellphone ko at wala pa rin kuryente. Hanggang sa hindi ko na namalayang nakatulog na ako sa paghihintay. Sa pagkakatulog ko, may bigla akong naramdamang may pumapatak sa mukha ko. Kaya minulat ko ang aking mga mata at pinunasan ko kung ano mang nasa mukha ko. Nagulat ako nang makitang putik ang bumapatak sa mukha ko na nagmumula sa kisame ng kwarto. Napasigaw ako sa takot nang mapatingin ako sa itaas. May lalaking nakalutang na binabalot ng putik ang kanyang buong katawan. Nagising ako sa aking bangungot nang bigla na lang akong yakapin ng asawa ko. Nakauwi na pala siya. Sinabi ko sa kanya ang napanaginipan ko pero wala siyang kibo habang nakayakap pa rin sa akin. Napagpasyahan kong kumuha ng maiinom na tubig sa kusina. Brown out pa rin kaya kinuha ko ang cellphone ko para gawing flashlight. At dun ko napansin may mga bakas ng putik sa sahig. Yapak na mga paang may putik. Nasa kusina na ako nang makita ko ang mga missed calls at messages ng asawa ko. Hindi ko na malayan kanina dahil na rin siguro sa himbing ng tulog ko. Binasa ko yung mga messages niya na nagpabilis ng tibok ng puso ko. Ga, nasa ospital ako ngayon. Naaksidente ako sa motor nung pauwi ako. Ga, hindi ako pinapauwi muna ng doktor. Under observation pa ako eh. May mga test pa silang gagawin sa akin. Huwag kang mag-alala sa akin. Ayos lang naman ako dito. Visit mo na lang ako bukas ha. I love you. Ilak mo mabuti ang pinto. Parang lumobo ang ulo ko at bigla akong kinilabutan. Pagkabasa ko nun, saka ako na lang na-realize na paano makakapasok ang asawa ko sa bahay gayong may safety lock sa looban ng pinto. Sino yung lalaking katabi ko? Parang nagkusang tumakbo ang mga paa ko papunta sa CR at doon ako nagkulong. Nanginginig ako sa takot ng marinig kong may mga yapak na papalapit sa kinaroroonan ko. Halos sumiwalay ang kaluluwa sa aking katawan nang bigla niyang kalubugi ng pinto. Tumatawa siya habang sinasabi niyang sumama na daw ako sa kanya. Wala akong ibang maisip gawin kundi magdasal ng malakas. Hindi ko pinapansin na nakakatakot niyang tawa at patuloy lang ako sa pagdarasal. Kalauna na itumigil na siya pero hindi pa rin ako lumabas ng CR. Umaga na lang magkaroon ako ng lakas ng loob na lumabas. Paglabas ko ng CR, nandun pa rin ang bakas na mga yapak niya sa sahig. At ang higaan sa aming kwarto, meron ding putik. Nasabi ko na lang sa sarili ko na ibang nila lang ang pinagbuksan ko kagabi ng pintuan. Nangyari ito sa boarding house na tinutuluyan ko noong college pa lamang ako. Lima kaming magkakasama sa kwarto at lahat kami mga estudyante. Ang mga higaan namin ay tatlong double deck, ang isang bed sa itaas lang bakante kaya nilalagyan namin 'yon ng mga gamit namin. Isang araw ng Sabado, wala kaming pasok kaya nagpasya kaming mag-general cleaning sa aming kwarto. Itong si Ate Ira ay nagpapatugtog ng kanta mula sa kanyang USB. Isinalang niya yon sa speaker na nakalagay doon sa bakanting higaan. Maya-maya pa ay lumipat ang kanta sa isang Latin music. Parang nanindig ang mga balahibo ko sa aking batok nang marinig ang kanta. Hindi dahil sa tono niya, pero iba talaga sa aking pandinig ang kanta eh. Tinanong ko si Ate Ira kung anong ibig sabihin ng mga lyrics ng kanta. Pero ito lang ang sagot niya sa akin. Hindi ko alam eh. Pero gustong gusto ko lang pakinggan ng kanta. Halos memorize ko na nga ang lyrics dahil paulit-ulit kong pinakikinggan. Pinasa lang din yun sa akin ng classmate ko. Habang patuloy ang pagtugtog ay sumasabay din si Ate Ira sa awitin. Hanggang sa may iba ng boses ang nakikisabay sa kanila. Napalingon ako sa bakanting higaan na nasa itaas ko. May mga paang nakabitay doon at tila isinasayaw pa niya ang kanyang mga paa kasabay ng tugtugin. Naglakas loob akong silipin siya sa itaas at nakita ko doon ang isang babaeng nakabistidang puti na sumasabay sa pagkanta habang nakaupo katabi ang speaker. Nagsisigaw ako palabas ng kwarto kaya agad nila akong sinundan. Tinanong nila ako kung anong nangyari sa akin. Kaya naman, ikinuwento ko na rin sa kanilang nakita ko. Alam na mga roommates ko na may third eye ako, kaya naman naniwala sila sa akin. Ikinagulat din namin dahil nagpaulit-ulit lang ang kanta. Parang nasa repeat mode lang. Hanggang sa hindi na nakatiis si Ate Ira, kaya bumalik siya sa kwarto para i-off ang speaker. Kaso lang, pagdating na pagdating niya sa pintuan ng kwarto, ay bigla itong padabog na sumara. Ang ginawa na lang namin ay in-off ang planka para ma-off ang speaker bago pumasok ulit ng kwarto. Sinubukan ni Ate Ira na idilit ang kanta. Kaso lang tuwing gagawin niya Nagluluko ang laptop niya. No choice siya kundi sunugin ang USB niya. Nagtatrabaho ako noon sa isang manufacturing company. Nangyari ang kwentong ito noong nagkaroon ng building expansion sa pinagtatrabahuhan ko. Medyo elevated ang lupa na pagtatayuan ng bagong building. Sa lupang yon ay mayroong isang malaking puno ng mangga. Matanda na ang punong yon pero nakapagtatakang hitik lagi sa bunga. Noong una pa lamang, bago pa man nagtayo ng building sa lugar na yon, ay kumonsulta na ang may-ari ng kumpanya sa isang albularyo. Sinabihan sila ng albularyo na huwag pakikialaman ang puno dahil tirahan daw yun ng mga inkanto. Sinunod naman ito ng may-ari. Ngunit nung katagalan ay kinakailangan nilang mag-expand dahil sa tumataas na demand ng produkto. At sa pagkakataong yun, binaliwala nila yung paalala ng albularyo. Habang pinuputol yung puno ay laging nagkakaroon ng aberya. Nasisiraan ng gamit, may mga nawawalang gamit, at minsan na rin hinimatay ang nagpuputol ng puno. Sabi pa nung hinimatay na pinapakitaan daw siya sa panaginip ng isang babae na galit na galit sa kanya. Kaya umatras na siya sa trabaho. Halos isang linggo bago na puto lang puno dahil sa mga aberya sa kanilang trabaho. Isang hapon, papauwi na ako galing sa trabaho nang madaanan ko yung lupang kinatitirikan dati ng puno. Bigla akong natulala sa nakita ko. Parang namamalik mata ko. Nakakita ako ng maraming hukay doon at sa bawat hukay ay may lumalabas na puting usok. Bumalik lang ako sa aking ulirat nung tinapik ako sa balikat ng kasama ko. Sabi niya, halos kalahating minuto daw akong tulala. Kinabukasan, tumawag ang guard sa manager namin. Ang sabi ng guard ay nandoon daw sa gate yung may-ari ng punerarya. Nagtatanong kung saan daw nila ihahatid yung sampung kabaong na inorder sa kanila kagabi. Ang mas nakakagulat pa, binayaran daw yung mga kabaong at yung building namin ang binigay na address ng umorder. Siyempre lahat kami nagulat. Kaya inisip namin nagkamali lang siguro ng address na pinuntahan. Pero may pinakita ang may-ari ng punerarya na isang papel. Address yon ng kumpanya namin at may sketch pa ng location. Tinanggihan namin yung kabaong. Oh. Obvious naman, di ba? Kasi sino naman ang gagamit nun? Makalipas lang ang dalawang araw ay sunod-sunod na yung mga masasamang pangyayari. Ang una, may isang trabahanteng nagkakabit ng wire sa new building. Sa hindi inaasahang pagkakataon ay nakuryente siya at namatay. Meron ding nahulog sa itaas habang maikinakabit. Naisugod pa sa ospital pero hindi rin nagtagal ay namatay. May naaksidente rin nakalalabas pa lang sa gate building. Biglang sumemplang at nabagok ang ulo. May isang nadamay na trabahante rin namin. Namatay silang dalawa. May ilan din sa trabahante namin ang nasiraan ng ulo at nag-suicide. Yung iba naman eh, nagkaroon ng malalang sakit at namatay. May isa kaming trabahanteng lalaki na itago na lang natin sa pangalang Kuya Tony. Nagkasakit siya at tuwing alas sa ng hapon, nagdurugo ang ilong niya at nangingisay siya. Tuwing nangyayari yun, sinasabi daw niya ang katagang sampung alay paulit-ulit yon. At hindi rin nagtagal, binawian na siya ng buhay. Sa burol ni Kuya Tony, doon namin na-realize na, na pang na siya sa mga trabahante naming namatay sa loob lamang ng tatlong buwan. Sigat tong kwentong to dito sa aming lugar. Naikwento lang din sa akin to ng mamita ko. Meron daw dito sa aming lugar noon na isang magaling na mananahi. Marami talaga siyang customer dahil bukod sa magaling siya sa kanyang trabaho, ay likas din siyang mabait na tao. Itago na lang natin siya sa pangalang Ate Susan. Nasa 50 na siya mahigit, ngunit magaling at matulin pa rin siyang manahi. Meron siyang pamangkin na siya na ang nagpalaki at nag-aruga simula pagkabata nang iwanan nito sa kanya ng kanyang kapatid. Siya si Melay, nasa early 30s ang edad. Siya rin ang katulong ni Ate Susan sa pananahe. Isang araw, napagsabihan ni Ate Susan si Melay dahil ayaw ni Ate Susan sa boyfriend ni Melay dahil sa isa itong drug addict. Dahil sa umilit na sagutan nila, nasabi ni Melay kay ate Susan na Huwag mo naman akong itulad sa iyo na tumandang dalaga na lang, puro pa rin tahiin ang laging kaharap. Matapos ang sagutan nila, lumaya si Melay at sumama sa boyfriend nito. Umabot ang isang linggo, hindi pa rin bumabalik si Melay. Sa pag-aalala ni ate Susan, pinuntahan niya yung tinitirhan ng boyfriend ni Melay Nagulat si Ate Susan nang makita niyang puro pasasa mukha at katawan si Melay habang ito ay nagsasampay ng mga nilabhang damit. pag alaman niyang binubugbog si Melay ng boyfriend niya kapag ito'y lasing at dahil na rin sa nahihiya na si Melay bumalik sa kanyang tiyahin, tiniis na lang niya ang pananakit sa kanya ng boyfriend niya. Agad na pinag ni Ate Susan si Melay na siya namang tinutulan ng boyfriend niya. Sasampalin sana ng lalaki si Melay pero sinanggayon ni Ate Susan kaya siya ang tinamaan sa mukha at napaupo sa sahig. Sa galit ni Melay, tumakbo ito papuntang kusina at kumuha ng kutsilyo. Sa takot ng lalaki, pinabayaan na niya lang niyang makaalis ang dalawa. Umuwi ng bahay si Ate Susan at Melay na may parehong pasasamukha. sa mukha. Labis ang pagsisisi ni Melay na sinuway niya ang kanyang tita na tumayo na rin bilang ina niya. Makaraan ng dalawang araw ay natagpo ang patay ang boyfriend ni Melay. Nakahandusay ito sa labas ng kanyang bahay. Habang iniimbalsa mo ang bangkay ng lalaki, may nakitang nakausling itim na sinulid sa bibig nito. Hinila ng ang embalsamador ngunit nangilabot siya dahil ang sinulid ay napakahaba at tila ba hindi maubos-ubos. Dahil sa takot, ginunting na lamang niya ito. Noong nakaburol lang bangkay ng lalaki ay naging usap-usapan nito sa buong lugar dahil may mga sinulid ng lumalabas sa bibig, ilong at tenga nito. Ang sabi nga nila ay kinulam daw at wala silang ibang pinagdududahan kundi si Ate Susan. Makaraan ng ilang araw mula ng mailibig ang bangkay, habang si Ate Susan ay nag-aabot ng pagkain sa mga batang lansangan. May isang riding in tandem ang pumara sa harap niya at agaran siyang binaril sa ulo at dibdib. Agad na humarurot ang mga kriminal palayo sa crime scene. Ngunit sa kabutihang palad, nahuli ng mga kapulisan ng dalawang salarin. Sandali lang ibinurol si Ate Susan at ipinalibing agad ni Melay dahil wala na rin naman silang malalapit na mga kamag-anak dito. Isang araw matapos ang libing ni Ate Susan, natagpo ang patay sa loob ng kulungan ng dalawang lalaking bumaril sa kanya. Kagaya ng ex-boyfriend ni Melay, may mga sinulit ding nakita sa kanilang mga bunganga.